Welcome to Love Lines. Paano nga ba? Ayan, ganyan. Yun, nakabox. Dalawang kahon to. Isa lang sa kahon. Ayan. Ano sila? Uy. Masyado bang malaki? Parang lang. Plastic ko. Walang kawal naman ko. Pareho lang ba? Teka lang. Hindi natin. Isusukat. Ay, baliktad. Ayan, sakto. Magkasing laki sila. Baliktad ba? Ay, baliktad. Ganito pala. Saan yan binili? Ito yung binili ko sa TikTok. Ayos. Papatong ko na to dun sa taas. Ayos lang sila, dalawa. Magkapatong ko yun. Sakto siya. Parang mas malaki to. Mukha siyang mas malaki. Teka lang, binibidyohan ko na ka. Oo nga, magkapatid. Try ko lang ilagay ito. Blit lang. Bubuksan na natin to.
Lalagay ko itong mga sombrero ng tatay. Kunwari ito lang yun. Dalawa lang yun. Nalagay ko siya dito. 10 ang laman niya eh. Yan. Kunwari lang. Ito natin yung isa. Ay, baliktad. Kaya pala hirap ako. Baliktad eh. Open. Ito yung 4 na sombrero. Kukunin ko pa yung iba dun sa lalagyan niya. Yes. Ayan. Ganyan na. 2 pato. Yan. Saktong-sakto eh. Pareho sila oh. Pareho. Okay. O, be. May tower tayo. Tower of, tower of sombrero. Ito yung bagong bili. Yung 2 nasa ibabaw. Plus yung, yan. Ang kanyang mga kasamahan. Kalat. Abot na sa kisame halos. So, pantay na ng kortina. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.